Hello! So, today, unbox na natin to as promised. Ayan. So, 4 na coach yan. So, ayan. And then, ito. Okay. So, uunahin ko na to dahil super excited na talaga akong gamitin to. Buksan na natin. Naka-ribbon pa siya. Okay. And ayan. Naka-paper pa, naka-tissue pa siya. Ayan, meron siyang cover na ganyan. And then, ito yung dust bag. This is a crossbody bag. Meron siyang dalawang zipper. Dalawa yung compartments niya. Ganyan. Ang cute nung lining niya. Ayan o, ang cute. Pink na pink talaga. And, meron siyang 2 card slots. The other side, meron siyang, ayan, another compartment. Oh, dalawa yung... Okay. So, eto, merong option na gagamitin siya for like, clutch. Eto naman yung pang shoulder or crossbody. Ayan, mahabang strap. Ay, finally, magagamit ko na siya. Sobrang excited akong gamitin to. Ayan. So, Coach. This is a Coach crossbody bag. Maliit lang siya. Hindi ko pa mabibigay yung measurement, pero I think I will take measurements later. Ayan. And then, eto namang next. Ayan. Background lang. Eto, na-purchase to, I think, Feb or March. Meron akong video na store tour in the Coach boutique. And then, ito yung na-purchase. Ngayon lang dumating from abroad. Ayan. So, buksan na natin. Wow! Meron din siyang dust bag. Ayan. May dust bag din siya. And then, oops. Ayan. Ayan. Ah, wait. Ito, meron nga pala siyang, hindi ko napakita yung... Yan. Ito yung care instructions. As usual, pag bumili tayo ng Coach, talagang parating meron yan. And then, ayan. Mahilig ako sa flat shoes. Mahina kasi yung balance ko. So, hindi ako pwede mag-heels. Talagang flat shoes lang talaga. Most of the time. So, just like bags, meron ding care card. Ayan, yung care card. Ayan, may resibo. Lagay na natin dito. Ayan. Super simple and magaan siya. Yun yung the best para sa akin. Mahilig ako sa mga lightweight na tawag dito, lightweight na shoes. And then next naman, ayan. Oh, iba yung dust bag nito. Black siya. Diyan, flat shoes din. The same design. Ayan. Pinili ko talaga yung same design lang. Different colors. So, I have the same design in color black. Sobrang lambot nung leather. Ayun, sobrang lambot siya, oh. And, eto kasing shoes na to, pwede siyang i-fold na ganito and then, ilalagay siya sa loob. Ganyan. Ayan. Kaya gusto ko yung mga ganitong klaseng shoes. Kasi na-fold siya. Ayan, ang ganda and ang lambot nung leather niya.
So, merong black, merong blue, and then on to the next color. Meron naman tayong the same din na dust bag. And then, ito naman color beige. Ayan, ang ganda talaga. I like the design. Ang simple lang niya. Hindi mo nga siya mapapansin na coach. Siguro kasi marami siyang kahawig na ganitong style. Ang cute talaga. And gusto ko yung quality ng leather. Ang lambot, napaka-soft. Ang ganda. So, I have the same design in 3 colors. Ito yung color beige. And then, I have the black. And then, let me get the other. Ito naman yung blue. Super excited. So, that is for my unboxing. Thank you for watching. Bye! Oh, wait! Sandali! Ito, i-unbox ko din to. Ayan. Kailangan natin yan. Fit band. So, I think sa next video na lang. Thank you for watching. Bye!